One, two, three. Good morning, guys! Today, pupunta kami ng beach sa Pangasinan to celebrate our lola's birthday. And I'm actually not feeling well. Kaya, pero ayun, nakapag-inarte pa tayo kahit not feeling well kasi 3 days nang sumasakit yung stomach ko. Pero, sana lang hindi maabutan ng kalikasan sa mismong biyahe kasi lagot na. Kaya, for today's vlog, or this vlog, di tayo makakapag road transition. So, let us do this transition. 1, 2, 3! Oh, go. Hey guys, at ngayon ay nandito na tayo sa simbahan ng Our Lady of Manaoag dito sa may Pangasinan. At yun, hindi pa rin ako feeling well. At magka-picture-picture lang dun sa may pinaka-app. Let's go! Seeing your face for a second, without a trace I lose you just as fast. All of the places I'm searching, why am I chasing what I never had? Your love's like a hit and run, like things and you let it burn. You know when you... Hey guys! Hey guys, I'm back at kanina kasi may bago na naman ako sakit. Ang sakit-sakit ng paa ko. Actually, 8 o'clock na. Ano oras na? Ano? 10 na! Wait. So, I want to share this tip to you guys para pang pawalaman nung sakit ng paa kung sakaling naranasan nyo rin yun. Or baka alam nyo na rin or ginagawa. Pero sobrang effective talaga niya. Which is, maglalagay ka ng patong ng unan tas lalagay mo yung binti mo dun. Tapos parang nakahang siya. Yung mas mataas yung level niya. Actually, marami nang natutulog kaya medyo na lang tayo. So, back to the main topic. Naalala ko na yung kwento ko kasi kanina may incident which is natakot kami pero natawa din. So, Miguel is 2 years old. Tapos, pinapaliguan siya sa banyo. Then, naiwan siya saglit kasi kukuha lang ng shampoo yung lola namin. Then, all of a sudden, nagsarado yung door. So, nalock. Syempre, natakot kami. Kasi bata yun, baka mauntog or kung ano man. Tapos, may mga tutulog pa siya tubig. Pero nakakatawa kay Miguel. Parang wala siyang reaction. Until, so, syempre, tense na yung mantita ko, yung lola. Tapos, parang pinupush ng lola ko todo yung pinto. Tapos, yun. Tapos, inakatawa. Napaka-OE kasi ng reaction. Napakagulo ng mga pinsan ko. Tapos, Tapos, naisip nga nila na yung sa ilalim ng may window. So, yung parang daanan, tapos sinira nila, parang doon shock si Miguel, parang doon siya umiyak kasi, ba't sila nagkakagulo? Tapos yun, tapos wala, nakakatawa lang yung lola namin. Tapos yun, parang nakakashock lang, pero nakakatawa kasi yung nagagawa ng manlol ako, kaya parang di na lang naging seryoso. Pero syempre, it's not a good idea kasi yung bata na lock and di naman siya sanay mag-unlock. Kaya yun, medyo nakakatakot lang din ako, diba? Kasi kung ano mangyayari. Pero yun, keep your babies safe. Kaya yun, babantayan namin lalo si Miguel na magulo, na makulit, na malikot. Pero ayun, so yeah. Good night! What's up guys? And now I'm back at medyo feeling well na ako kasi, ganito talaga siguro epekto ng waves. Kaya ngayon maggagawa ako ng dance cover. At tutur ko yun guys sa bedroom kaso siya ako hindi babanggitin yung mga ganon at saka ganon kasi syempre I'll try to do a critic. Pero yun, as far as I know, this room is 2K and it's good for, we are at least 23 people pero may pesos, so probably we are going to be 24. And this it's 2K but I'm going to confirm it with my mother so that ma-sure. Tapos talagay ka din yung mga info doon sa description box para kung gusto niyo mang i-visit itong lugar is it's good to check the information din, test yung entrance and anything about the beach. Bibigyan ko din kayo ng mga montage para ma-check nyo na rin talaga. At yun, nga, gagawa ko ng dance cover and see ya!
Hey guys! At ngayon nagwawalik ako sa beach at lakas ng hangin. Hindi ko sure kung naririnig nyo yung boss ko at napataka ng buhok ko, pero I'll give you a montage pa rin! Wow! Kaya dati itong slippers actually at ngayon pupunta na kami sa nagpa-photoshoot pala siya. Woo! Ayan guys! Magbabala na boat po kami. 100 na lang po siya ngayon. Isa kasi 6 lang po. So ayun. Banana goat. Banana goat Banana po. goat. Iba-iba tawag nila. Lifeboat, banana goat, banana best. Ayun. Hi! Hindi ko alam kung paano ko hawakan. So guys, Banana goat! dapat hawakan na tayo. Alam mo, guys! Banana goat! Hi guys! Ayan ang ganda ng horizon, oh. Pero, hello. Nakasakay kami ngayon sa bangka for halagang 30 pesos para siyang, ayun na, nag-stop. Yan, nag-vlog tayo. Hi, Tita Mariel. Hi, Mami Nel. Video, hi! Kaya tatanong ka ba, tatanong? Kaya na po sila, oh. Hey guys, I'm back at ngayon sa Sunflower Maze tayo dito sa Pangasinan! Isang maulang hapon dito sa... The 2017 song para sa One Music PH's Choice for Faith. Para sa aming Wait lang, picture mo pa ganyan. Hala, maganda yung naisip ni Mac. Okay. Andre Brillates, wait lang. Harang yung art. Paano, turuan ko po kayo suminghot ng sunflower. Can't see the stars, but we're reaching. Okay, that's right. Yeah, I am Japan Fitness. You can never stay alone in the dark. Tryna get through the dark on a feeling. Ito yung aking OOTD, guys. So, hey guys. At ngayon, nandito kami sa isang stopover which is called City Mall para mag-dinner at ang nice lang ng ambience. It's good to smell the vibes of the mall again. So, we are actually in Tarlac as it says. Oh, Lost our gravity, now we're weightless. But I know in my heart. so those things reminds me of the Goblin Grim Reaper place because of those teacups and it's just so aesthetic. Okay, nice.